Mga Kalingap, today pupunta tayo ngayon kay Kuya Robin kasi nagchat po sa akin si Kuya Robin, mga Kalingap. At pupuntahan po natin siya, mga Kalingap, ngayon. Kuya Robin. Kumusta na, Kuya Robin? Walang pasok ngayon? Ha? Walang pasok? Hindi, napasok sana ako. Ah. Pinakula Kumusta na? Pogi ka na. Anak, Congrats pogi pala, na, nagpasok ka na kay Kalingap Rob. Kamusta na yung ay, ano mo? oo, siyempre naman, hindi naman pwede ko yan. Kaso di mo sinabi na inatake ka pala ulit. Una doon, nasa Manila, na-attack Oo. ako. Na ano na, bagsak na ano na, buti na nga, pasok na dito. Oo, ayan pa si Kuya Robin. At kaibigan natin. Ay, hello, Sokjot. Si Secure, bless ka. Malusog na ulit si Sokjot to. Ano ngayon? Saan ang lakad mo ngayon, Kuya Robin? Anong kasi kuya na punta ko Manila. Punta ka Manila. Yung motor ko baga na sniper na bili ni Kalingap Rob. Babawi ko naman. Talaga, babawiin mo. Tapos, pero benta ko na yung lupa na... Ay, nabenta mo na yung ano? Pero hindi pa naman, na usap-usap lang. Hindi pa naman bibili. Tapos yung kaibigan ko, sinasabi niya, kunin mo na yung motor mo. Kasi nakaraan na siguro, nakita niya, nahiram ako na motor ko si Drake. Ay ano, ano to? Yung kapatid ni Ate Jack. Oo. Kapatid ni Ate Jack. Oo. Nahiram ako. Mabait din yun eh. Nakita ko kahapon nasa SM. Nakita mo? May ka-date. Siguro si Roseanne. Di ko alam, di ko naman tiningnan. Hindi mo na basta. Di ko tiningnan. Ayun. Hindi mo nakita yung... Ay, di man ako marites. Sino kasama mo? Ngayon, mag-isa lang ako. Isa ka lang. Oo. Nag-scout ako kanina dun sa lugar ni na Rosan at ni Carla. Galing ka na sa Tarong. Ngayon nakita ko yung chat mo, sabi puntahan ko si Kuya Robin, may magandang balita. Buti kasi naghatid kay Mang Wena. Okay, kasi babawiin mo na, congrats kasi babawiin mo na yung pero yung lupa kasi hulugan din naman. Pero papasalamat din ako dun sa kaibigan ko ng Indiano na na sabi niya sa akin na Robin, kunin mo na yung motor mo. Bakit? Yun? Kasi nakita niya na siguro nahiram yung pinagbenta mo sa kanya. Oo, nabenta ko na sa kanya. Tapos gustong ipakuha ulit sa'yo. Sabi niya, Robin, kukunin mo na. Sabi niya, nakita niya na siguro dun sa paghiram ko ng motor. Sa vlog. Kasi napapanood niya sa vlog. Tapos sabi niya, sige na, kukunin mo na yung motor. Di paano yung bayaran nun? Sabi niya, after pagbenta mo na yung lupa, 75,000, bayaran mo na lang sa akin. Kasi, yung pag-alis ko, nautang ako kay Kalingap Rob 65,000. Tapos, meron din ng 2 ticket ng balikan. 45. Parang pala Kuya Robin, maiba ko. Parang ka ngayon wala kang tagay Parang poging-pogi ka ngayon Ay, Ate Bea. Walang tagay Mabango mabango. Walang amoy alak. Hindi naman. Lang. Ngayon, masaya naman din ako. Una-una, nagkukuha ko naman na Pero salamat kay Kuya Rob. Tapos, siyempre, sorry naman din kay sa'yo, Kuya Rob. Bakit naman? Bakit ka nagsasorry sa akin? Kasi, isa lang naman tayong pinagmulan Di ba, para tayo ng mga kapatid? Oo. Lahat ng pinaproblema ko, sinasabi ko sa'yo. Hindi ko nasabi kay Kalingap Rob. Tapos yung sabi na... naman Kalingap Rob yun, naintindihan niya. Naintindihan niya yun. Pero sinabi niya na sa akin, sabi na, bakit hindi mo ako sabihan na yung problema mo, na nanonood ko na lang sa ibang vlog na iba na yung vlog mo na nanonood Ako naintindihan ko naman kung bakit nangyari yung kasi ang nahihiya. Alam ko mahihain ka kasi si Kalingap Rob ibang level siya. Ibang level siya kasi tayo parang lang tayo, magka-level lang tayo. Si Kalingap Rob mas ahead siya kasi
nahiya tayong magsabi ng problema sa kanya kasi marami nang naitulong. Oo, marami. Pero ayaw ko na din na baga bigat ako sa mga sa mga Kalinga partners natin, yung baga sa'yo o kay Kalinga Prab, ayaw ko na sana bigat. Dami din ako ng basher. Parang pero, magpabigat ba? Parang baga, lagi nang baga sabi, ay Kuya Rob, ito ng problema lang po. Ganyan talagang magmahal ang Pinoy, Kuya Robin, kaya wag kang kang mag-alala. Kaya mo naman yung si Pia, ito talaga binabanggit ng yung baga, wala ako dito noon na yung nakarang vlog mo na dito. Tapos wala ako dito. Napasok ako. Siya nabanggit yung nga. Sabi ko, lang, di maalis na kami. Kasi hinahanap kita at ma-scout. Tapos siyempre, kwentong konti. Sabi ko, tayo, vlog na lang tayo at nagkikwentuhan din naman. Pero hindi ko alam na bigla ako talaga doon sa pagkain kami na labas na sa immigration. Baka sa nervous, Kuya Robin. Hindi ko alam. Nakiwag-kiwag na lang. Tapos, buti na nga. Kuya Robin, paano nangyari yun? Ha? Nagkiwag-kiwag. Kakaiba lang. Hindi to na. Kiwag na Pero wala akong mala. Oo. Wala. Hindi kiwag-kiwag. Parehas lang. Kiwig-kiwig. Ayun. Tapos, binabagsak ko na yung lamesa na yung kinakain na namin na babaw ko na tama siguro doon sa bibig ko. Nasugat yan dati dito. Pero pasalamat ako na kita nga namin yung sugat mo. Wala na baga? Wala man na. Wala na. Pero pasalamat tayo, Kuya Robin. Hindi ka nagda-drive. Nagda-drive ka na ako. Kailangan may kasama ka taga-drive. Meron pa naman yung dalawang pamangkin niya. Di, kapag sino magda-drive mamaya? Mapunta kang Maynila. Hindi, na-by bus lang. Commute ka. Tapos pagbalik, motor lang. May ipamasahe ka na? Wala. Ay, ako na bahala. Kaya nga, bibigyan kita ng cash. Kaya nga, chat kita kanina pero ko lang, hiram ko lang. Di, ko na. Parang ko naman nasa tuwing. Ito, parang tulong ko sa'yo. Saan ka baga pupunta? Manila. Sa Manila para makuha na yung motor. Okay, para makuha mo na yung motor, magbigay ako sa'yo ng 3K. Tapos pasalamat tayo dun sa yung sa India nung salamat talaga ako sa kanya. Sabi niya, kukunin mo na yung motor. Anong pangalan niya? Baljit. Parang babae, Bridget, parang gano'n? Hindi, Baljit. Baljit, girl na lang, girl ng... Girl? Bridget ang rinig ko. Baljit. Pero na siya, talagang... Salamat kay Boto Tanwad, kay Baljit Gil, kasi yung motor mo, papagamit sa'yo ulit. Sabi niya nahiram ka na sa iba. Kasi yung hiram ko na kay na motor, naputol pala na sa gitna. Pero gagawa ko. 'Di ba? Ano Pia? Paggawa ko. Naputol yung mabigat ka. Hindi, okay. Tagal na kasi stock na siguro yun ni Cedric na luma na motor niya. Luma na pala. Naputol sa gitna. Buti na nga na gamit ko isang araw. Tapos ay pangalawang araw isip kasi gabi na uwi ko. Bakit nataas yung ilaw? Tapos pala ako kay buti di ka rin disgrasya. Buti na nga nakapit yung plastic. Yung sa gitna. Tapos pagkita ko sabi ko, Kuya Ariel, doon ako nahinto. Kuya Ariel, para iba na yung ramdam ko yung motor na ito. Bakit ganyan? Pag tinatungtungan niya na doon sa gitna, putol pala. Dalagan ko 15, 10, dala ko na dito. Tapos, ayan, pinapaayos delikado. ko na. Di, welding malaki yun. Delikado yun. Baka bigla maghiwalay. Baka bigla yung hiwalay yung ulo tsaka yung katawan, di ba? Tapos, pero pasalamat pa rin tayo kay Cedric kasi pinahiram ka ng pinapasalamat ako talaga. Tapos, pero paalam na ako. Pero nang hiram ka ng motor sa akin, papahiramin kita. Ay, alangan hindi.
Pero pasalamat, pero paalam na ako kay Kuya Cedric na sa birthday ni Ate Jack, pinapaalam ko na. Na sinabi ko na sa kanya, yan yung nangyari sa motor mo, Kuya. Tapos tagal na, naputol pala. Sabi ko, pagawa ka muna. Sabi niya, sige Kuya, okay lang. Wala naman problema. Mabait man yun. Mabait yun sila, sila Cedric, tsaka siyempre mabait pa si Jack. Kaya papasalamat talaga ako. Hindi man yun maasawa ni Kalinga Prab pag hindi mabait. Ano? Oo. Maritis tayo. Mababait po yung pamilya nila. Yan. Ay, bibigay ko na pala yung ano, para meron kang ano, matagal pa yung sahod ano, Kuya Robin. 24 na bayad. Ito, bayad ko na ito sa 24. Bigyan po natin si ano, Kuya Robin. Tulong natin sa kanya. Hindi nga tulong, hiram lang. Ay, hindi tulong na ito. Hindi nga, hiram lang ito. Bayaran ko ito sa 24. Hindi ako naalis. Ikaw ang bahala na dito, Kuya Robin. Sige. Ako na lang ang bahala. Ito, Kuya Robin, no? Wala kang... Kasi, yan. Para makuha mo na din yung motor mo. Kasi nahiya din na ako. Kasi pag benta ko yung lupa, kung bili ako ng motor, mahal din. Tapos ito yung motor ko ya. Pero yung pabili niya, yung parehas lang ng pabili mo sa kanya. Alin? Yung presyo ng motor, 'di ba binenta mo siya dun sa Indiano? Hindi siya na, Ay, may bawas na? May discount na? May bawas na yung benta niya. Oo. Yung benta ko sa kanya 70. Ngayon, pinaasikaso niya, pinapalit niya ng gulong, tapos pinaayos niya na motor magkano ko. na? 75? Kasi may dagdag na siyang ano. Dagdag siya. Tapos yun na ano ko. Okay lang yun. Tapos, pero binapag-ano ko, bilang salamat na lang ako sa kanya, dagdagan ko na lang ng 5K, bali 80 na bibigyan. Wala pala siyang dinagdag. Ikaw lang yung nagdagdag. Ako mismo kasi pag nabenta mo na yung ano ba? Kasi bibenta ko sa kanya kasi yung hindi naman kami na presyuhan. Tapos na usapan namin. At least makilala ka niya, napapanood ka niya sa ano. Usapan namin dati kung magkano benta na yung motor, yun na yung kung halimbawa 60 nang bigay sa akin, kung 80 na benta niya, yun na yung 20K bigay na din sa akin. Tapos sabi ko sige na, okay lang 70 na lang. Tapos kaso lang up to 68,500 nakuha ko na sa kanya yung ticket na balikan ko na sa India, tapos almost 250,000 ang gastos ko lahat-lahat. Sama ko naman yung sahod ko, sama ko yung benta ng sana motor ko. Tapos sama na hiram na ako ng kay Kalinga Prab na 65,000. Almost 250K na. Pero na yon yung siguro natindihan ako ni yung kaibigan ko, nahiram ako sa iba, nakita niya. Tapos sabi niya, kukunin mo na yung motor para may gamit ka. Para hindi ka nabenta. Pag benta mo na yung lupa, anuhan mo na lang, bayaran mo na lang sa akin 75. Pero pag benta ko na yung lupa, bayaran ko na sa kanya na 80. Yung 5,000 bilang papasalamat ko na lang sa kanya. Pero yung lupa ko na almost bayad ako na 136 kaya 136,000. Pero benta ko naman na yon 100 na lang. Tapos yung 36,000 tinatawad ko na. Tapos sila na lang kung sino na gusto nang papatuloy na lang na 12,300 monthly na bayad. Ilang square meter yun lupa? 115. 115. Pero dito naman lupa ni David, tapos malapit naman ni isang nasa gitna na bahay ni Pure Health. Tapos likod naman yun na sa church mismo.
Yun na ano. Yung lahat ng loting nga sa likod ng church. Likod lang mismo likod ng church. Yung ano danan lang na ano, sa church ni Kalinga Prab. Di ba pupunta ka na doon dati? Maganda yung church ni Kalinga, malaki. Doon sa mismo. Kaso lang gusto ko sana pausapan ko si Kalinga Prab para paggawa na lang siya na gym doon. Kaso lang nahiya ako na kung paano ko sabihan, paano ko palawan na huwag ka na mahiya. Kaya baka magtampo ano pag nahiya ka naman ulit. Kaya nga pero po mga Kalinga, ano ko na lang super bite yun ni Kalinga Prab. Anong ko na lang yun na sa iba kung gusto naman, kung sino naman gusto, basta 100 lang babalik sa akin, yung 20k, yung 80 bayad sa motor. O, di yung 20 na bibili ko lang ng school supply nila ng mga bata na yung pasukan. Para wala na akong problema. Para solve na yung ano ko na sunod. Isa na lang binabayaran ko yung sa sasakyan. Yun na. Kaya ko. Ano ka na Kuya Robin, nakakaano ka ng tawag dito. Makakaalpas ka na sa iyong pinagdaraanan, di ka na niyan mag-aalak, no? Ay, oo. Nag-iba na yung aura mo pati Kuya Robin. Iba na. Kasi siyempre naman tanggal na yung mga tinik. Kasi alam mo bakit na ganyan ang aura ko, Kuya? Kasi yung una-una ko. Salamat Ate Pea. Mainit siya. Kilala ko yan. Gatas lang? Di lang. May kape. Salamat Kuya Robin, may pakapi ang iyong misis. Wala ano. Kasi mainit dito mo nalalagay. Okay lang. Nakataas po ang aking kasi feel at home tayo. Congrats Kuya Robin ulit kasi salamat Kuya. Siyempre, baka sa sunod ka na, residence ka na. Oo, nasunod ng ako na 'di ba na yung December, pagtapos na yung visa ko ulit, pag na-renew ako, na ako, butante na ako dito. Nice vlog. Pero kwentuhan pa rin tayo. Habang yan. At ingat Kuya Robin sa biyahe mo. Mamaya biyahe na ako. Maraming salamat Kuya na dito na. Naintindihan naman kita. Sa atin. Maraming salamat. Naintindihan naman kita kasi hindi na, wag nang Hindi. Yung mga yan, tulong ko na yun sa'yo kasi syempre nagbablog din ako sa'yo. Sana Kuya Robin tuloy-tuloy na yung pag-angat mo, mabawa mo na yung sana. Kasi wala na sana kasi nagka-problema ka dun sa sabay-sabay yung bayaran. Sabay-sabay. Tapos namatay yung papa mo. Tapos nagka-problema ka dun sa ang tawag doon sa immigration, yung balik-balik. Ngayon, wala ka ng problema sa immigration. Wala na. Sa din yung sa nagbibigay sa iyo ng matinding stress, no. Ngayon yun wala na. Yung pagpatay ng papa ko, masyado talaga ako na hindi ko na alam kasi hindi din nasabi ni Nico na patay na talaga. Sabi niya hospital. Pero naramdam ko na wala na. Nawala na. Naramdaman. Tapos yung pangalawa, pag alis ako na doon, na-hold ako. Tapos siyempre natulog ako na sa airport. Malapit na, mga ilan hakbang na lang na palabas na sa airport, hindi na payag. Sabi ko bayaran ko na lang, ayaw nila. Kaya na ako na uwi na ulit. 2 months na ulit ako doon. Tapos pagdating ko dito, nautang na naman talaga kahit ano. Pero pagdating ko dito, yung sakyan namin ni Nico, yun nasira pa yun. Nasira, nabaliktad. Pero salamat ako kay Lord na okay na. Wala naman ang problema. Pero okay na din si Nico ngayon, nakakabiyahe na siya. Hindi pa yung ayos. Matagal ang ayos pa. Kasi dami nasira, naputol yung nagulong. Hindi ngayong hanap buhay ni Nico? Wala. Hindi pa niya yung na-vlog siya, kaso lang hindi din niya nagkukuha yung pera. Okay lang yan, mag-ipon-ipon siya. Na dito sa bangko. Mag-ipon-ipon siya. Naipon na nga yung pera.
Kaso hindi niya nakukuha. Ipon Kasi lang. yung ATM na doon pa sa kanya. Hindi na siya na online. Oo. Ay, ang ano niyan para makuha, Kuya Robin, yung pera. Ganito ang gagawin niya para makuha. Mag-online banking siya. Ikaw ang magkuha dito. Hindi. Hindi. Napunta na ako. Nag-online banking ka. Kasi yung SIM card niya, nandito. Hindi, dito, inopin namin dito. Kailangan ma-reset ko naman yung password. Nire-reset. Yung SIM card, wala nang signal. Nandun yung code. Ay, walang signal doon. Hindi. Wala nang signal yung SIM card niya, siguro. Kasi Wala. pero nilulutan niya daw yun. Smartphone. Oo. Pares dun sa ano niya. Ay, hindi sinesend. Hindi sinesend yung ano. Hindi. Di pa OTP number na hanap. Napunta siya. Hindi ba pwedeng ipadala yung ano? Hindi. Ano yung ATM? Sabi ko nga sa kanya, hindi daw. Sabi ko nga ipadala sa DHL kasi madali lang doon. 1 week lang. Oo. Mauwi naman na daw siya. Sabi niya, Siniko? kaya huwag mo daw. Napunta Ay, na lang siya dito. Ay, di ano, okay man na pala. Kasi yung lupa naman na bili niya Nico dati na tagal na, yun, pinasangla na namin. Ano 450,000. Tapos kasi yung isang beneficiary niya, yung tinatulong doon, kailangan din siya nabayad dun sa pera sa embassy. No? Kaya sinasangla na po namin. Para ano na siya. Tapos bili siya ng ticket, 4. Isa sa kanya. Tapos yung 3 dun sa beneficiary niya, 2 bata, at saka yung isang babae Pinoy. Para makauwi na din. Para uwi na dito. Taga Batangas. Congrats in advance na dun sa achievement ni Kuya Nico dun. Tapos bayad siya na dun sa yung sobra, pinapaayos niya yung sasakyan. Kaya na yun, pag bukas pupunta ko doon, nasa Manila, pag balik ako, dinadanan ko sa Batangas doon sa nanay na beneficiary ni Nico sa India. Para usapan ko siya. Sige Kuya Robin. At paalam tayo sa vlog. Ba, isang oras na tayo. Salamat Kuya Robin at congratulations, sana tuloy-tuloy na ang iyong pag-angat. Sana nga po sana pagsubok lang yung mga nangyari sa iyo. Basta ba? Okay na yan. Siguro kuya din isa pa kasi yung babawi ko yung motor. Kasi yun na yung pinakauna-una na bibili sa akin ni Kalinga Prab na motor. Pag benta ko na yung motor, naramdaman ko na din para bagsak na ako. Para swerte na ako sa motor na yun. Kaya binabawi ko na yun. Nasabi niya man. Pero salamat din ako sa kaibigan ko. Nabigyan ako na sabi niya, sige pagbenta mo na yung lupa, iyaran mo na lang sa akin. Pero wala nang dagdag. Wala nang tubo-tubo. Yung 75,000 na niya, sabi niya sa akin, 75,000 binabayaran ko. Pero ako mismo magpadagdag ko 5K para papasalamat ko na lang sa kanya. Okay, God bless Kuya Robin at we are happy na masaya kami na okay ka na. Ay, okay naman na. Yeah, God bless. At masaya na din niya si Ate Pia. Nakakaraos na Ate Pia, no? Kaunti-unti. Lalo kanyang bibilog Ate Pia. Di, nagbo-blooming po mga kalingap si Ate Pia dahil okay na yung asawa niya. Ito ang benta ko na sana. Ay, kaso lang. Bawal ibenta. Bawal ng benta. Ayan po mga kalingap. At salamat po sa panonood. God bless. Hot tanwad. Mga kalingap at dito tayo makikikain. Niyaya po tayo ni Ate Pia at Kuya Robin. Ayan po yung ulam nila. Robin. Yung ulam. Sarap. Thank you Ate Pia. Hindi ko ito tatanggihan Ate Pia. Masarap. Salamat. Sige lang, Kuya. Oo.